Ayan guys, hello! I'm here sa aming study room, sa aming bodega, slash study room. Ayan, so itong party na to ay study room at yung party na yon ay aming mga bodega. Aming bodega tambakan, ang daming tambak, ayan. So ang kalat, ano? So katatapos lang ng aming brunch, nagluto si Mami Pat ng munggo, kahapon tinola. So today is February 4. Dami kong ganap, wala kami internet so far, no? Data lang ang gamit ko, so hindi ko alam kailan ko ito ma-upload. So paano ko ba naisisingit ang aking trabaho kapag ka, ang aking online pre-love business kapag ka, ganitong wala pa, wala na nga si Andy, may tatlo pa akong Junakis na inaalagaan. So si Princess ay akin pamangkin. So Junakis ko na rin siya. So bigyan ko kayo ng sample na kung paano ako mag-pack at kung paano ko i-prepare ang order ng isang nag-confirm na customer, no? So sabi niya, ano daw, isa daw siya sa naging beneficiary ko ng gatas ng quarantine. So natutuwa naman ako kasi tinangkilik niya ako sa pre-love, nagkita kami sa pre-love at tinangkilik niya ang aking mga items. So lahat ng items na binibenta ni Mami Park sa aking mga pre-love ay yan ay personal naming hindi na ginagamit na mga damit, gamit, sapatos at kung ano-ano pa. So samahan niyo ako today na mag-prepare at kung paano ko isingit yan sa aking mga trabaho. So far, si Kauri ang nagtitinda, si Kiara at si Princess ay naglalaro and kakakain lang namin. So ako naman, isisingit ko naman na mag-pack para hindi yung items ay hindi na maibenta pa sa iba, no? Kasi maraming nagmamain, maraming nag-PPM, hindi ko alam, ayoko silang tanggihan, kaya lang kasi syempre first minor is priority. So lagi natin tatandaan yan, mga seller, online seller, first minor is priority until na siya ay hindi, until na i-cancel niya agad. So let's move on to the next minor, hanggang third, ganyan, no? So samahan niyo ako, no? Ayan. Ayan guys, bibigyan ko kayo ng sample ng isang customer na nag-confirm sa akin sa aming pre-love page or pre-love private group dito sa Pandi. So sabi niya, isa sa beneficiary ko noon ng gatas. So I'm so happy na tinatangkilik niya ang ating produkto. Actually, these are all my pre-love items, no? At ang iba dito ay brand new. Ang iba dito ay mga dati ko pang hanap buhay negosyo na in-stop ko na. So example natin si Charlotte. So si Charlotte, ang order niya ay 7 pieces items. So ipapakita ko sa inyo at kung magkano ito. So sisingit lang natin to sa ating video at sa ating topics, okay? So this one is size 33 na chinelas, makapal-kapal. So ito ay 30 pesos lang. Para lang matanggal ang mga kalat ko dito at maging pera, di ba? So ito, may tatlo pa akong available na sapatos na to, size 37. Dati ang bentahan ko nito ay 250 online. So binenta ko na lang siya ng 100, super palugi. Kaya lang kasi brand new yan, guys. Kung kasya nga lang sa akin, eh bakit di ako na lang ang gagamit? Ang kaso kasi, kaysa masira dyan, magkaroon ng flakes, yung kanyang wrap, yung kanyang parang harap, yung ibabaw niya. So, kaysa masira pa, ibenta ko na lang ng murang-mura. So, 100 lang to. Grabe, wala pa sa puhunan. No? Okay. Ayan. So, next ang kanyang in-order is, once use ko lang, ginamit lang na lalagyan ng sandwich ng mga anak ko nung nag-Christmas party. And then, na-stock up na. Uwi ito sa akin ni Daddy, galing Canada. So, yung isa, wala nang ternong kutsara at tinidor. So, 70 pesos for 2. Ayan. So, ang isa pang in-order niya ay bundles na mga pinagliitan na chinelas at sapatos ni Pierre. So, meron dyan parang sandals, merong Spider-Man shoes, may mga plastic school shoes, at meron ding Crocs. So, lahat yan ay are all in good condition, pinagliitan lang ni Pierre. So, that is why binenta ko na lang. Imagine guys, 50 pesos na lang to lahat, mabili lang. Ganon, kagrabe ang aking ano, halos pinamimigay ko na, mawalan lang ako ng kalat dito, no? So yan, ang dami yung order. So this one naman, nasuot ko ito sa vlog ko one time, I think. So that, dati ang benta ko ay 60, ngayon ay ginawa ko na lang siya 50 pesos kasi nag-super sale nga ako. So ito ay maxi dress, no? Nung ako pa ay large and size. Yan, nung nagsisimula pa lang ako mag-vlog, meron ako dress ko to. So napakaganda ng tela kasi napakaganda niya at mabango pa. Ayan, so only 50 pesos, ang ganda-ganda ng tela. Ayan, another thing is, eto, binili pa sa akin ito ng daddy. Iniyakan pa ako ng daddy sa mall. First time kong nag-dress, na ibinili niya ako ng dress. Ang mahal nito guys, nasa 1K mahigit. Chin ang tatap. Ayan. Sinuot ko ito noong binyag ni Princess. Ayan. So, binenta na lang din natin ng 50 pesos. And then, meron po ako ditong pinagliitan din ni Kier na Kentucky t-shirt na size 12. Ayan. So, for 6 pieces, 2, 4, 6. Papuputiin na lang niya lalo. Ang bango-bango pa, ang ganda-ganda. In good condition. No, yung iba nabura lang yung sticker, ang kapal-kapal pa, pinaglitan ng ni Pierre. Kasi taong-taon, nagpapalit po ako ng t-shirt at sando ni Pierre. So, 90 pesos, ayan. For 6 pieces, ayan. So, lahat-lahat yung nabili niya, lahat-lahat na ito, ay nag-worth na 450 at yan ay pipick upin niya. Okay? So, yan po ang isa sa sample at sinisingit ko kapag ka walang customer pa masyado, kapag makahandle ni Kauri at naglalaro pa yung mga bata. So, sumisingit ako. Minsan, kahapon kasama ko si Kauri na mag
mag-settled ng mga ibang order. Kasi may iba na na-pick up at meron ng nakapack pa na di-deliver ko sa Saturday. So yan, sinisingit lamang po ni Mami Park ang aking online selling. So imagine that, nasisingit ko pa siya sa dami ng trabaho ko. Mamaya, maglalaba ako. No? So yun, ang daming ganap, di ba? Yan. Buksan pinto! Buksan pinto, yan. O, buksan mo din pinto. Yan. Very good. Sige, lagyan nyo lang dyan at may gagawin ako. Thank you, Ate Princess. Ayan guys, may schedule ng tubig ngayon. Nakikita nyo guys. Ayan, pupugak-pugak, no? Kasi ngayon nga dadating yung tubig. So bukas wala. Ayan, so tingnan natin dito sa CR. Tingnan natin. Yon, oh, di ba? So yun yung sinasabi ko sa inyo guys, na schedule ang oras ng tubig dito. So yun lang, nasabi ko lang. So ayan guys, let's gonna have the time management. So under time management, we have the organizational chart. This is also called family members. So kailangan alamin kung sino ang miyembro ng pamilya na kasama sa bahay at kung ano ang mga ganap nila sa pang-araw-araw na buhay. So syempre, kahit ang asawa natin ay nasa abroad, so kailangan alam din natin ang kanilang mga ganap. So sa organizational chart, guys, nahandaan na ako si Mami Park, CEO. Siyempre, ako ang namamahala ng lahat. Ang hanap buhay dito, ang ganap dito sa kabahayan, sa tahanan. So, kapantay ko si Daddy Park, FO. Siya ang financial officer. Siya ang taga-bigay ng ayuda ng mga personal, ganyan. So, ang kinikita ni Mami Park ay karagdagan. So, nasa baba ni Daddy Park, si Chrissy. Ayan ang ate ko, ang nanay ni Princess. So, as well as sila din dapat ay... Ayan. Dapat sila din ay aking ka-co-parenting. So, ibig sabihin, kahit nasa abroad sila, hindi dahilan na hindi ko sila magiging kasama sa pag-parenting sa mga bata. So, si Daddy Park, kapag ako ay nasa tindahan pa at busy, siya ang magpapatulog sa mga bata, i-check niya sa camera. As well as naman si Chrissy Mars para kay Princess, kapag nire-report ko ang mga tantrums ni Princess. So, co-parenting at nagbibigay din siya ng ayuda for Princess at pampadalas kay Mami Park. So, hindi ibig sabihin nasa abroad ang mga mahal sa buhay, hindi dahilan para hindi sila magkaroon ng tinatawag na counterpart sa parenting, no? So, dapat sila ay kaku-parenting nating mga mommies. So, ayan. So, si Kauri, so, siya ang aking right hand. So, ibig sabihin, humanap ka sino sa pamilya, sa miyembro ng pamilya, ang magiging ikaw, ang version of you kapag wala ka or may ginagawa ka na hindi kaya. Tulad ni Kauri, hindi naman niya magagawa lahat ang pagluluto, paglilinis, paglalaba. So, ako ang gagawa. So, siya ang magtitinda sa tindahan habang ako ay nakamasid. As well as sila din ang maglilibang kay Princess. Or kung si Princess ay matutulog, minsan paliliguan ni Kauri, or minsan naman ay patutulugin, padededehen. So, assistant si Kier. So, si Kier, mas nakababata, ang anong magagawa niya, abot-abot, nakakatulong ng magwalis-walis, mag-ayos ng higaan, maglinis-linis, mag-ayos-ayos ng mga gamit-gamit, ng mga nakakalat. So, ayan. So, si Princess, spices lang siya, no? Pang ano lang siya, kaligayahan, ayan. So, si Lola Park, last option. Bakit? Kapag kailangan kong umalis ng mahabang oras, mamimili ng bonggam-bongga, may lalakaring personal. So, syempre, dadalhin si Princess kay Lola Park. Dahil hindi kakayanin ni Kauri ang magmamanage ng tindahan, magtitinda habang nag-aalaga kay Princess kasi baka mag-tantrums, baka hindi niya ma-handle, dahil hindi pa naman siya sobrang may edad. Dahil si Kauri ay only 11 years old. So, naglalak lang sila dito, pinibilin ko sa kapitbahay. So, kaya kailangan sa tindahan, si Kauri ay maalam sa mga presyo at pagsusukli at maalam sa mga bills. So, si Kier, nasa process na ng konting pagtuturo ko, pagtitraining ko sa tindahan para siya naman yung next in line. So, ayan. So, si Lola Park ang ating option para iwan si Princess. Pipikapin na lang natin sa gabi or sa hapon or kinabukasan. So, the next is kay Lola Park, si Kuya Ricky. So, si Kuya Ricky, bakit? Kung hindi ako makakalabas at talagang marami akong trabaho at kung mas wise na lang na iutos ko kay Kuya Ricky, so pinapatawag ko si Kuya Ricky, service natin. So, kaya si Kuya Ricky, sa mga pamimili ko, sa lahat ng mga ganap ko sa labas, pinapaalam ko sa kanya, tinuturuan ko siya kung ano ang gagawin. Para kapag ka hindi ako makakaalis, siya ang magiging ako. No? Siya ang mamimili, siya ang magbabayad sa bangko, siya ang magbabayad ng mga bills na sa labas ko gagawin. So, ayan. So, alamin sa pamilya,
ang mga miyembro, mga kakayanan, kung ano ang mga magiging ganap nila. Ayan. So, let's go on to the next. Ayan guys, ang next, under time management again, number 2 is plan ahead. So kapag tayo ay nagpaplano ng ahead of time, mas nagpaghahandaan natin at napaplano natin kung ano ang mga gagawin natin sa araw-araw. So nahandaan ang store and house chores. So bigyan mo ng oras, araw-araw, kung anong oras or kung anong araw magkakaroon ka ng major cleaning or mga linis-linis lang, kung sino ang anong oras ang gising, anong oras ang luto. So ibig sabihin, kung ano ang oras ng gising mo, usually dahil ikaw ay store owner, yun din ang oras ng iyong pagbubukas. So anong oras ang sarado mo? So ibig sabihin, ano ang gagawin mong mga bagay-bagay bago ka magsara or pagkatapos mong magsara. So know all the time na kung ano ang iyong closing and opening, para alam mo din kung ano yung mga isisingit mo na mga bagay-bagay habang ikaw ay nagtitinda. So schedule markets. So kung dati namimili ka ng weekly, kung kaya mong gawin ng twice a month na lang, gawin mo para yung time mo ay makonsume mo ng maayos, ma-maximize mo. At syempre mawawala ka ng matagal kung may mga maliliit ka at syempre kung kanino mo pinaalagaan o iniwan ang mga tao sa bahay. So schedule your markets and as well as isama mo na ang personal mong mga ulam-ulam para sa iyong bahay or para sa iyong personal. Nang sa ganun, isang time na lamang ang iyong pag-alis. Schedule major cleaning. So tulad nga ng sinasabi ko, once a month, twice a month, mag-schedule ka. Mas maganda kung may mapapatawag ka at may pambayad ka, yayamanin na helper para gawin yan. Paano kung ikaw ang lahat? So ibig sabihin, kaya know the member of your family, maglaan ng organizational chart para alam nyo kung sino ang mga gagawa at makakatuwang sa mga major cleaning at mga major-major na gagawin nyo sa inyong bahay at hanap buhay. 2.4, have the time for recreational. So hindi po pwedeng lagi na lang busy, hindi po pwedeng lagi na lang bahay at hindi rin pwedeng lagi na lang hanap buhay. So magkaroon ng recreational time. Kung pwede nyo maisingit sa loob ng isang araw, kung ang schedule nyo, magkaroon kayo ng schedule kung kailan ang moment nyo na magbabanding. So tulad ko, halimbawa, ang recreational ko, halimbawa, twice a month or tatlong beses isang buwan, ang ginagawa ko, magsasara ako ng maaga, halimbawa, magdi-dinner out kami ng mga bata para magkaroon ng bonding, or kaya halimbawa, magsasara ako ng maaga-aga, and then manonood kami ng movie ng mga bata, kakain ng snacks, para nakikita nila na worth yung kanilang counterpart na binibigyan mo sila ng time, no? Na hindi lamang puro utos ka, puro trabaho sila, puro trabaho ka. So, ganon. Also, give them a reward, no? Isama na natin yan sa recreational. So, syempre, yung ibang tao nga, pag kinukuha mo ng service, binabayaran mo eh. Ano pa kaya yung mga kasama mo sa bahay? So, give them a reward. So, Cowry and Care, may salary yan. Magkakaroon na sila ng salary this month kasi wala na nga si Angie. So, syempre, sila ang aking mga alipores. So, meron silang reward, no? That is a reward, salary. Para malaman naman nila kung ano ang ibig sabihin kapag ka sila ay nagsipag, yung fruit of labor nila, ay maintindihan nila na kapag pala sila nagsipag, nagtrabaho, naging mabuti, naging mabait, ay merong mga rewards, may good karma na mangyayari. So, mahalaga yan, no? Para sa miyembro ng pamilya. Kahit kayo ay mag-asawa, bigyan nyo ng reward ang isa't isa. Kasi para hindi magkaroon ng rebelde, hindi magkaroon ng regrets, hindi magkaroon ng pagsisisi, hindi magkaroon ng sumbatan. Okay? So, napakahalaga yan. So, sa amin, ang maganda ngayon, nagluluto ako. Nagsasara ako ng oras ng aming kain. Kapag oras ng kain, para hindi kami tayo ng tayo at yun ang time na nag-uusap kami ng mga anak ko. So, sinasara ko sandali ang gate para kami ay kumain sama-sama. At pagtapos, sila yung magliligpit. Ako ang maghuhugas, ako ang tagaluto. Sila ang magliligpit, sila ang maglilinis-linis. So, ganun lang naman yun. Schedule, okay? Plan ahead, no? Okay. So, for the last part, under time management, nahandyan ang iyong maximizing your time. So, number 3. So, ibig sabihin, kailangan multitasking mom ka or multitasking business and parent person ka. Halimbawa, nagluluto, pwede nang nagpapaikot ng washing machine, ng labahin. Habang nagluluto, nagtitinda. Habang nagluluto or habang naglalaba, nagtitinda. So, at least gumawa ka ng tatlong bagay higit sa isa, halimbawa dalawang bagay o tatlong bagay ng sabay-sabay at the same time. So para maisingit mo yung mga bagay na gusto mong magawa, maximize your time. So time schedule, for example, major-major, handaan pumapasok yung kaninang binanggit ko na time to open, time to close. So schedule, halimbawa may mga anak ang nagmo-module, so hindi mo sila po pwedeng utusan, give them a time. No? Yan ang major time na nakukonsume, give them a time na magkaroon ng kanilang module at paglalaro, kung anong oras ang dapat kailangan ay kumain at makaluto,
kung anong oras dapat makatapos ng paglalaba. So, kailangan meron kang target time para alam mo kung kailan ka matatapos. No? So, maganda na ikaw ay multitasking kasi yung mga bagay na magagawa mo ng dapat ay bukod, nagagawa mo ng sabay-sabay. So, nakakatipid ka sa oras. Kung gusto mo makapagsara ng maaga-aga para makapagpahinga ng maaga-aga, edi mas maganda para makapagbukas ka naman ng maaga-aga din. So, attitude and humor. So, ibig sabihin yung attitude mo kasi syempre nanay tayo, no? Tapos ang dami-dami nating iniintindi, ang dami-dami nating ginagawa, sabay-sabay napapagod tayo. So, kailangan let's keep it. Actually, honestly speaking, talagang nagiging monster mom ako and I think it's natural na pinagdadaanan ng mga mommies at saka daddies na mga handle nila ang halos lahat ng mga ng kabuhayan or buhay-buhay araw-araw. So humor, ibig sabihin, dapat magkaroon ka ng sense of humor in a sense of hindi yung patawa. Ang ibig sabihin niyan ay halimbawa kung may dumadating na bigla ang mga problema, halimbawa bigla ka palang pupunta sa school, masisira ang schedule mo. So kailangan handoon yung sense of humor mo kung paano mo siya masusolusyunan or kung paano mo siya mapagtatagumpayan na hindi magsasuffer yung mga ibang importanteng bagay-bagay, no? Kung si kaya mahalaga na isa sa napakahalaga kaya nilagay ko sa number one ay ang organizational chart or family members para sila ang iyong magiging katuwang kung sakaling may mga lalabas ang mga problema at mga biglaang schedule na hindi naman na plano dahil alam naman natin na may mga biglaan yung mga tinatawag na mga suddenly schedule na lakad ganyan. So at least kahit mayroon ka ng plan ahead kahit papaano, alam mo kung papaano mo i-approach yon. So maganda rin siguro na magkaroon ka talaga ng schedule or time para sa mga ano ba tawag dito, hindi mga fixed na oras na meron kang ginagawa. Halimbawa parang miscellaneous, kumbaga ba sa gasto sa pera, miscellaneous. So dapat may miscellaneous time ka rin na inilalaan. So kapag hindi nagamit ang miscellaneous time mo, then it's up to you kung magpapahinga ka doon or magpagbanding ka sa mga anak mo, additional time for your recreational or what you call that? Gagawin mo na ng maaga-aga yung mga ibang naka-schedule ahead. No? So, para ika nga, daig ng maagap ang masipag. So, si Mami Park, doon ko sa miscellaneous time inilalaan yung aking pagre-repack ng mga online business ko, pag-approach, andoon din yung pag-vlog ko tulad ngayon kasi maya-maya pa naman ang tubig. So, mamaya-maya pa. So, sa ngayon, naglalaro pa yung mga bata and then, nagtitinda si Kauri. Handyan lang ako sa tabi, naririnig ko sila, nakikita ko sila. So, God bless sa iyo parents, God bless sa iyo, no? Kasari, sana ay mapagtagumpayan mo ang mahalagang advices and tips na ito para kahit ikaw ay nanay na may baby, kung may baby ka man or may toddlers or may mga anak, kung ilan man ang member of the family or single mother ka man, alam mo kung paano ang iyong gagawin, no? Hindi hadlang para hindi ka makapagpatuloy sa paghahanap buhay. Nasa diskarte lang yan, nasa time management lang yan. So this is Mommy Park, this is Team Park, fighting!